always a good day, bro. Yeah. Okay. sorry about that intro. Pero before I go to my content, guys, okay, hindi ako nakapost for Monday due to a lot of doings na naman sa school, no? Pero it's okay. Pero I'll be posting right now since this is still an intro. Yes, before going to my intro for this day, this day, ito muna ang pakikita ko sa inyo, my vlog in Monday. So, enjoy. Yep, it's Monday and last week na sa school. Alright. I don't know what's my hair. Bot noon sa akong buhok. I don't know ano nangyari sa buhok. But anyway, good morning guys. It's a good day. It's me, kingonch. Siyempre nakaklase pa kasi I'm sorry. Kagising ko lang din, tapos kakaligo ko lang. Kasi sa 21st pa ang end of class namin na. So let's go through my day. Let's go. Hold up. I need to interrupt you there first. Yo, before going to the next class now, we're making assignments. So, this is the clip. Oh my God, ang hirap. Sulat na yan. Wow, ganda na writing ni Kweta niya. Yeah, bakit nag-red talaga to kuya? Yung book doon. Sige, magsulat ka, God. Tapos UC, tingnan. Natakot na ang sulat ko. Ganda talaga ng writing ni Kuya Tony eh. Grabe siya. Kuya Tony! Yes! Ang hirap talaga. Ano mahirap dyan, Kuya Tony? Ang ganda na writing mo. Oo, ang linis. Hindi mahirap magsulat na malinis. Teka. Ayaw yung ulo ko. Ah, si Mayor. Ayun na i-post ha. Nangapot masukuan na. Mayor, kanino assignment na kinakopy mo? Actually, ikaw ang nangapi sa akin. Oh! Iyang-iya ako sa'yo. Ako napakopy sa'yo. Ako pa nag... You don't have any evidence against me. I can prove against you. Ay, may pangalan yan. Wait. Wala. Ah, sige, wala na. Hindi naman ako nag-yung Mayor. Grabe siya. Atik-atik. Hindi ako nag-atik. Babae, mag-text Gana na dahil ako. ba? Magising. Mag-isi yung paper ko. Grabe, gamit lang kasi Mayor na. Uy, paper Pero wala na yan. ebidensya ba? Pinagdadamo ko paper ko. Mayor. Yes. Saan ang papaskong handog natin, Mayor? Actually, no, napag-isipan ko na ibigay ko na sa charity kaysa ibigay ko sa inyo. Oh, grabe siya! Grabe siya! Kasi mas maraming nangangailangan sa ngayon. Kuya Tony, parang ako yung nagsasabi kanina ng mga ganyang bagay ah. Kumaan ka? Tapos ngayon na, punta sa kanya, ako yung sasabihan niya ng ganito. Wait lang. Asa? Paper ko yan! Mamaya na. Walang respeto, ha? Wow! Walang respeto na nagsusulat pa dito. Uy, kailan pa naging walang respeto ang may-ari ng papel? Wala kang ebidensya na sa'yo ang Uy, may papel. pangalan yan! How? Kaya bang how? How? Gusto ko lang talaga masyadong pag-video ang quality ng aking camera ng phone ko, kuya mo. Maganda. Hazelnut, di ba yung ano mo, kuya? Hazel lang eh. Walang nut? Walang nut. Brown na yan eh. Yan ang hazelnut oh. Yun daw. Ano rin? Hazel? Yun ang Ate, ay hazelnut. ka. Patingin ako sa hazelnut mo na mata. Ay ka. Gusto na ko mag-vlog ko. Bakit? Mayor, tapos ang ano na ko ginatuan nga about politics ano na ko i-vlog na ko. Dapat mo na vlog. Wait! Tignan ko mata mo. Sa di ay. Anong kulay ng mata mo? Hazel? Sino na pa-inspire sa Ay, mo? nako. Usang Hazel. It's
sa Wala. kanya Hazel. Joke. Tapos sa kanya Hazelnut. Ano sa'yo? Ano sa'yo? Chocolate? Ang skin? Oh, pinapakita talaga ang kanyang relo. Dili, ang skin daw kung di makita. Ano, dili ang binubuang. Chocolate. Chocolate. Tapos sabi niya kanina, chocolate. Saba ganyan. Actually, Ferrero Rocher, may gold na dyan. Dami talagang pera ni Mayor ngayon ah. Mayor, ano mga project ka ngayon, Mayor? Actually, marami tayong mga project para sa mga kabataan. Kamutaan. And we practice in our administration of a 0% corruption. Ilan na pala na-corrupt mo? 0% gani. So, ibig sabihin, Pero ginagamit mo yung ballpen ng barangay. actually hindi. Ngayon, sana yan? Ngayon Hindi lang. ito. Sarili ko to, di ba? Nakita nyo, walang korupsyon. Bakit? Kung may korupsyon, G-Tech ang ballpen ko. Pero HBW lang ang ma-afford ko. Ay, naubos na kasi G-Tech mo, Mayor. Ah, nandito, pangalan ko yan. Kinopia mo. Ay, nakumpleto naman ni Katrina. Thank you so much, Honorable Imad. Kompleto naman. Okay, so that was a clip. Anyway. Whew. Okay, back to the clip. To the original clip. Bye. Grabe, ka-supportive sa school. Nanood kami dito. Iyo, ano pala? So bumalik kami ulit dito sa SM kasi masyadong malakas yung ulan. Thank you! Nag-ano kami ng hot choco. Kasama ko si... Hello! Yeah. Kasama. Basa kami masyado kasi malakas ang ulan. So nag-hot choco muna kami. From Henrich. Bro. Oh, madilim ngayon kasi oh. Kung nakita nyo, baha. Grabe. Grabe tubig. Woohoo! Ayan na, baha ang bahay. Maliit! Basta dyan, baha ang bahay. Ha? Sabay na talaga. Grabe baha, oh. Woo! Grabe. Ano, nagalinis ka dyan? Nagalinis ka dyan? Yeah, akit na ako. Yeah, I know it's nighttime already. It's about like 9 o'clock in the evening. Napagod ako sa ano? Sa baha kanina. So, wala masyadong ginawa. So anyway, congrats sa Miss 2018 Universe. Oh my God. Galing. Grabe. And also, wala lang masyadong masabi. So, tomorrow, I'll be vlogging about our bags from Wonder Plus. I'll be vlogging about the 3 bags. Grabe, sobrang ganda, made of plastic. Ganda talaga. And also, don't forget our giveaways. We wear bears, and this is the icon. So, ganito na lang. So, it's a good day, bro. Grabe, baha talaga kanina. Say what? Yeah. Oh. Drop it. Drop it. Drop it. Drop it. Yeah. Say what? Yeah. Oh. Drop it. Drop it. Drop it. Drop it. Yeah.